Ay, Pugita! Hey! Pugita! Tingnan nga. Pugita! Octopus! Ay. Ang lalaki yung kuha niya. Sa pinakalakarang. Nice. Ito yung aragan. Pugita! Eh, bang tuloy na niya. Tingnan nyo, oh. Nice. Ganda. Oy! Thank you! Ayan, what's up mga ka-hunter? 40 days video. Manguha tayo ng seafood, seaweeds. Yan. Mga Kasama shell. ko, ka-hunter Paul, ka-hunter Francis, ka-hunter Kulot, katatapos tumae. Stay tuned at ito ang Ilocano Hunter! Tignan nyo yung daanan. Mahirap mga kasama, mga ka-hunter. Mahirap ang ating daanan. Dito lang yan sa una mga ka-hunter. Mahirap talaga. Medyo mataas yung tubig natin dito. Tapos tignan nyo, lalakas ng alon. Hoy! Hindi pa masyadong mga hunter. Bumaba yung ating katubigan dito sa dagat mga hunter. Sigalot, tagal. Doon pa siya, oh. Ang kukunin natin seafoods mga hunter. Lahat ng nakakain dito na area kukunin natin. Pero ingat tayo sa mga bato na kulay lumot mga hunter. Kasi ano yan, madulas. Masyadong madulas. Ito, nanguha si Francis ng aragan. Seaweeds. Seaweeds mga hunter. Tawag dyan guraman. Yan o, nakakain yan. It's a seaweeds mga ka-hunter. Ito yung pwede bangir. Ha? Ha? Ito yung matatoy. Pwede bangir? Hindi po. Itong daanan ay mahirap mga ka-hunter. Tingnan nyo mga hunter, may mga ibang nangunguha kasi ito yung pinagkakabuhayan ng ibang tao mga hunter dito sa amin. Anong kinukuha mo dere? Ano yan? Tirum, tawag dito sa amin. Tiram? Tirum. Ba't ka nangunguha yan? Ha? Sarap to. Sarap ba? Ilawen. Hindi niya makuha. Guraman. Ito si Auntie Lani. Ito ay kapatid ni Tatay Jack Daniel. Wala lang konti. Ay, oh, sana all ay. Buti nga ay. Nakarami na si Auntie Tignan nyo oh. Masarap-sarap to mga ka-hunter. Tignan nyo oh. Dami na siyang kuha. Wow, sana all. Wala tayong panungkit. Hindi tayo ready mga hunter. Ito ay biglaan lang na pumunta kami. Batit. Maliit. Di yan pwede. Lakas ng agos ng ayun ang agos. Yung lakas ng bugso ng dagat. Mga hunter, yung mga alon ay nagsisilakasan.
Wait lang mga hunter kasi ano, medyo delikado yung daanan. Masyadong madulas sa paa, sa tsinelas. Oh, shell. Ayun, pero malit yan, dare. Nanakuha ka na, Kander Francis. Anong nakuha mo, dare? Buti, nakakuha na pala ka. Hoy. Oh, anong malaki si kulot ah. Hanap din tayo mga ka-hunter. Hanap lang tayo mga hunter. Samahan natin yung ating mga kasama na maghanap. Ayan sila oh. Hanap tayo ng hanap. Ito guys, ito. May nakuha si kulot oh, ang laki oh. Kinukuha natin. Sana all nakulot. Ano yan Brad? Oh. Oh, yoy. Talaga. No, pwede kayo galakas din eh. Naman. Ito mga hunter. Ito yung tinatawag natin na guraman dito sa amin mga hunter. Ito po ay nakakain, ito po ay seaweeds mga hunter. Hindi pa po ano panahon ng mga aritos, aroset. Wala pa yung mga sea grapes ba? Hindi pa panahon. Hindi pa ano, wala, basta wala pa siya. Ayan. Ito pa lang yung tumutubo oh. Guraman. Hindi, kanya-kanya na ito. Hindi. Dapat mo na. Diyan eh. Pang seaweed sa atin. What's up mga ka-hunter? Magandang umaga. Ito yung ating si Uncle Mando, tatay ni ka-hunter Joey. Ano yan? Anong kinukuha mo dyan, Uncle? Shell. May dalawa dito sa loob. May dalawa daw sa loob mga ka-hunter. Anong dalawa yan? Dalawang shell. Kita tayo, alalan na. Nyata, naalan na. Sinusungkit ni Uncle Mando. Nakalakal. Ganda, lumakas na. Nandyan na daw, lumabas na mga hunter. Ito ay malaki daw, malaki. Oh. Ay, dalawa nga. Yun. Good size mga ka-hunter. Mga shell ni Uncle. Oh, puno na. Sila ay naaga na dating dito mga hunter. Ayun o. Nagtatago ka pa ah. Ayun o. Oy. Tingnan nyo yung view mga hunter. Nice view, right? Oh. Mas maganda din doon sa kabila mga hunter. Maganda rin doon. Ha? Dalawang malalaki na naman. Magaling talagang tumingin to si Uncle Mando. Tanga na. Oh, Tumagalaw oh. oh, malaki nga. Oh. Ito po oh. Sus! Ang swerte mo nga naman. Kapag senior na nga talaga naman. Senior citizen mga ka-hunter. Uy. Ay, yung payo. Oh, siniswerte si Kulot ah. Diyan eh, pagkapay lang.
Damdaman to ato eh, naglakagalakas tiko. Oy! Talaga! Hindi bangir, handa di manon di bangir. Handa mga balasiw. Ay, Hunter. Si Hunter Francis. Si Hunter Kulot. Ano yan, patingin. Hey! Nice one, Hunter Francis. Hanap pa tayo mga ka-hunter for today's video. Nandito kami ngayon sa dagat, naghahanap ng seafoods. Ang lahat pwede makain. Ay bato. Ay bato, ay bato. Nako, present din pala si Auntie Eva dito. Ngata? Kape. Ano daw, crabs mga ka-hunter. Ay oo nga ah. Oh guys, kape. Masarap to. Crab, kape mga ka-hunter. Kaping dagat. Ay babae. Patakas mo babae. Natakbo na mga ka-hunter. Tignan nyo sa kabila mga hunter, maganda dun. Ha? Ang naman to, nakata dun. Bali, mga hunter, punta kami sa kabila. Tignan nyo yung view dun. Kakay, maganda. Pero mahirap lang yung daanan mga hunter. So, ano to, risky. Kasi ito yung mga hunter, yung mga ganyan, yung, yan, madulas yan. Lalo itong mga batong ganito, sobrang dulas yan. Kapag di ka nag-ingat talaga mga hunter, nako, kapag mababagok yung ulo mo. Hey, let's go to the other side. Let's go to the other side. Where is Jampol? Hunter. Let's go to the other side. Nag-English pang mga ka-hunter. Uy! Yan na nga yung sinasabi kong mahirap dyan mga ka-hunter eh. Muntik-muntik na tayo. Grabe. Ayan oh. Panay ano to oh. Panay lumot. Mahirap dumaan. Masyadong madulas. Ingat-ingat lang tayo mga ka-hunter. Up. Ang pinupulot mo dyan ka-hunter. Oh. Handa pa imay dito mga ka-hunter. Sigurado marami dito mga ka-hunter kasi di pa punta sila dito. Kasi malakas pa yung daloy ng tubig. Hindi sila ano makalusong. Galing mo talaga, Francis. Ang kinukuha mo dyan, Shell dyan. Ating scanner. Oh guys. Shell. This one, kulot. Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, ba't nahihirapan ka? Ba't nahihirapan ka? Ano yan? Ay, ang laki! Uy! Ang dami! Ang dami! Dami. Hindi? Tinete! Nice! So nice mga ka-hunter! Maswerte ang side nun! Tingnan yung ating dinadaanan. Paglagpas dito mga hunter, makikita nyo na yung view. Yung view dito sa ating talag. Ito po sa amin.
Talagang hindi sumasang-ayon si dagat ngayon. Ay, di pa pala tapos. Meron man. Ako, lipat tayo dun sa kabila mga under. Lipat tayo sa kabila. Okay, tumama na rin sila auntie. Ayan sila oh. Okay, okay na yun. Daanan. Okay. Ito na. Makikita nyo na yung view. View dito mga under. Kakaiba. Uy, manlalim ante. Ingat ka dyan, ingat. Ikot. Tengah malang kan? Ayun. Ayun, ahoy. Ay. Tay. Pakpe. Nandito na tayo sa view. Magandang view. Oy. Ito na. Ay, wow. Mother. So big, wow. Oy. Lala. Settle with that ghost. Mga ngapa ng mga buting. Hindi pa, apay. Tanang. Bugwang. Oops. Yes, and then Sea urchin. beauty pink galaw. Lamater. Mahirap dumaan. Malawa na at madulas. Ang daanan. Sobrang ang dami ng lumot. Ito. Tignan nyo. Lamater oh. Kapag magkamali ka lang dyan, nako. Kapag di mo naman sinadya. Yan yung view mga kanter. It's a nice view. Galing, ganda. Tal? Lamater. Si auntie ako kumukuha ng buting. Ano yan? Ay, bugita! Hey! Bugita! Tingnan nga. Bugita! Octopus! Ay. Ang lalaki yung kuha niya. Nice. Ito yung aragan. Bugita! Ebang po na nih. Tingnan nyo, nice. Dito pala mga kanter, may presko na tubig. Kung saan kami kumukuha ng tubig na iinumin. Hindi na kami nagdadala ng inumin dito. So, yan. Kapag pumunta dito mga kanter, dito kami uminom. Yan po ay galing sa bundok mga kanter. Tagal na yan dito. Ganda.
Galing ito, galing ano, bundok mante, presko. Na? Pag ininuman may ataw eh. Next. Kailangan mo. Okay, tubig. Napanggal daw yan. Ibang liwayway. Oh, kalbo. Sarap. Tignan nyo mga hunter, ang daming crabs eh. Crabs. Kung nakikita nyo yan, mga tumatakbo. Lahat yan crabs. Oo. Ang dami oh. Oh, mga crabs oh, mga hunter oh. Oh, mahirap yan uli yan mga hunter. Mabibilis yan na mga crabs. Ayan, oh, mabibilis yan. Sobrang bilis ng mga yan mga hunter. Nagtatago na yan sa ilalim, mga crabs na yan. Tumatago yan sa mga ilalim. Ayan sila oh, dami oh. Dami mga hunter oh. Hindi ko makita na. Tignan nyo mga hunter, may susunggitin ako dito. Kapi. Malaking ano, crabs. May nakabantay na ano. Ganito oh. Ay, lumoob na, pumasok na. Ay! Nakatado mo? Oh, daming alimango. Crabs. Ang dami talaga. Ito mga hunter, madaling makuha yan pag ano, tulungan talaga yung kape, yung crabs. Pag tulong-tulong bawat isa. Tane! Oh! Makanda ka. Ano? Ayan. Yung. Uy, mga hunter. Oy, dalawa mga hunter oh, dalawa. Nako. Dalawa yung andito ah. Oh, isa. Dalawa. Nice one mga ka-hunters. At naghahanap pa tayo ng ating mga makukuha para may panghapunan tayo. Ito oh. Uy, mga ka-hunter. Hanap lang. Ayun na si Kulot, tsaka si Hunter Francis. Naghahanap rin mga ka-hunter. Ako, tumaas yung ano, tubig. Hindi tayo makahanap mga ka-hunter. Pero bababa rin niya. Abangan natin yung pagbaba, paglubog ng ano. Yan. Pag bumaba, manguha tayo mga hunter. Tagal ah. Sunod naman na yung alon ah. Ay nako. Ang tagal bumaba ah. Ay nako. Ano na lang tayo dito mga ka-hunters, mga ka-hunter, mga ka-hunters. Ayun! Uy! Nako! Mga ka-hunter, hanap lang tayo kasi
20% na lang tayo, malulobat na tayo. Papakita ko na lang yung buong, kahanap natin mamaya yung buong huli natin. Stay tuned kayo dyan mga hunter. Tignan nyo yung nakuha, madami-dami na mga hunter. Oh, ni. Oh, madami-dami ng seafood yan. Babalikan ko kayo ulit mamaya pag nakahanap kami kasi malubat na mga hunter. 18% mga hunter, 18%. Mga hunter, ito na yung ating kuha. Medyo madami-dami na. Madami-dami na. Nga pa tayo. Ang si hunter pa lang nga din. Si 16% na tayo mga hunter. Tatanggal lang bato. Ang sikulo to. Yo! Hey! Ang dami niya na. Ilan? Lalaki! Mga dapay. Sinerte ah. Hey! Grabe ah. Parang naglungga na sila dyan ah. Ang lalaki ah. Uy! Ay! Iba. Sinerte dito. Ay, tugtog. Nauntog. Pinagbahayan na ata dito ah. Tignan nyo pa ba meron. Oy, maliit. Meron pa dun oh. Ayan. Kakapot. Busti. Maliit. Wala na? Wow, natagdagan na. Thunderball, may kuha ka na ba? Dami na. Wow. Pagkabag pa namatay. Pagkabag pa kamatayan. Bising at yag. Patingin ng kuha. Huli rebel. Ay! Kapahiragan mo. Nadutyel na ni. Nadutyel na. Meron Thunder, meron. Wala. Ito yung seaweeds. Ito naman yung seashell mga hunter. Ang dami na, yung pugita oh. Oh, di ba? Ayos na ayos. Serte mga hunter. Ano yung nanghuli? Isa lang. Makita tatalit ah. Okay, we are 10% na mga hunter. Malapit na tayong mag-end. Ay. Napido mo. May maratang-tang pa. Sea urchin. Oy, dito. Ito, pasok. Ano yan? Nagtutunog si Hunter. Francis, ano yan? Hoy! Ano yung kinuha mo? Hey! Malaking kape, talangka. Nice mga Hunter. May dagdag ulam. Ay! Makatakas pa. Wag naman. Ay! Yeah! Ay! No! Tignan niyo mga Hunter, bukal. Galing din to sa bundok oh. Tubig oh. Tikman natin kung masarap mga ka-hunter. Ito. Ay oo nga, galing sa bundok. Galing nga to sa bundok mga hunter. Walang alat. Matamis. Tignan niya kung meron.